Sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may mga busilap na kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay malakas ang pangangatawan at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang araw po sa utanghali sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan, sana wag po kayong matubiling pindutin ang subscribes at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod kong videos. At ang mga binabagi ko po dito sa inyong lahat ng mga kaalaman ko sa spiritual o physical at mga orasyonis ay ang tagubilin ko po palagi sa inyo ay pakaingatan at huwag ipagyabang at isa puso't isipan lamang at panatilihin po nating magpakumbaba, magtulungan, magmahalan at magbigayan. At huwag makalimot tumulong sa mga nangangailangan, sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. Ika nga, share your blessing para pagbalik sa inyo ay triple ang balik sa inyo at palagi kayong pagkalooban ng biyaya sa araw-araw. At ang pagtulong po sa kapwa ay bukal sa puso't isipan at hindi pagsasabi at ipagyabang. Hindi man kayo mapapansin ng ibang tao, pero ang Diyos ang nakakaalam at iyong saksi sa lahat mong ginagawang kabutihan. At ito'y malaking kayamanan sa langit na hindi matutumbasan kahit sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magbibigay at magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan, at ikaw ay kanyang susuklian ng siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal. Ang ibabay ko, turo ko po sa inyong lahat ay tungkol po sa panalangin sa Kristong Hari, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay pakaingatan po. At bago ko po usalin po ay sana po ay mag-subscribe kayo at pakipindot na rin po ang bell icon. Narito po ang panalangin ng Kristong Hari. Usalin ko po. Jesus Christus Rex Gloria Binit in Pasi Christus Magnus Misericordiam Tuam Jesus Vincit Jesus Magnum Jesus Imperat Milebre di Todo Malmi Dependat Usis Inim Corpus Dominum Jesucristi Sangre di Jesus Rey del Mundo di Jesus Nazareno Jesus na sumakop, Jesus na lumalang, pangsanggalang mo po ako sa at ipag-iadya sa anumang sakit, tukso, sakuna at anumang kapahamakan, sa patalim, sa mabala, sa elementong lahat. Quam vertido ser nobis potens boni David, alleluia, alleluia, alleluia. Sit mac Mekhom Jesus Paradignum Crucis Abo Marti Rapia Ratin. Ito po yung usalin po ng isang bisis lang po yung panalangin, tapos isunod po yung labi ususi. Isang bisis lang po. Siya maangin po. Ito po ang orasyon na susi. Igusum pactum Jesus. Amen. Usalin po ng isang bisis lang po. Yan po ang orasyon panalangin
sa Kristong Hari. Sana po pakaingatan po at huwag ipagyabang. Sana po ay isaulo po ninyo araw-araw. Ito ay napakabisa pong orasyon to na pangkon sa mga bala at baril. Panglis po rin po ito at pangproteksyon sa mga bagay-bagay, sa mga tismosa na mga maninirang puri. Magaling rin po ito na panalangin sa Kristong Hari. Sana po pakaingatan po at palagi kayong manalangin sa araw-araw, gabi man o araw. Maraming salamat po sa inyo lahat. At huwag makalimut po mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat at shout out po sa inyo lahat. Sa mga hindi nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang balang magbibigay po sa inyo ng siksik, diktik at umaapaw na pagmamahal. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye-bye po.